Ayun pa, Prince, yung mga toys mo. Ayun. Dito tayo sa mga toys mo. Dito tayo. Kunin mo. Ito lupa. Bye-bye. Bye-bye. Kuha mo, bilis. Kuha mo. Bakit ko tinapon? Layo na, wag mo itapon, Yuan. Ito, lagyan ko bato. Lagyan ko bato. Ewan ko. Ayun. Yung tututok. Ginagawa mo. Dami mong toys. Dami na toys. Ah! Ikaw yun? Hindi. Lobot siya. Hindi tap daw. Tap. Tulak na lang. Ha? Tulak. Na. Ah, ito. Huh? Tip mo. Hindi. Hindi pa, Chok. Uy! Ah! Kiss. Bulldozer mo. Ito, kuha natin ito isa. Tapos ito. Ayokong tawa, taklo. Ito pa isa. Lagyan mo daw ito na. Ha? Lagyan mo daw ng bato. Okay. Dito nga lang. Ah! Ayoko!
dyan. Ayaw yata. Kukupunta. Be, kukupunta. Tingnan mo, Tililin. Tililin. Sino yun? Tililin, ayun. Si Ate Lilin. Tililin. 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 Tumba. Udang ba siya? Tumba, ayun. Ha? Patok ko siya. Wag. Ha? Wag, bato. Bad yun. Wow. Swimming. Wow. Swimming ka. Swimming. Wow, basa ako. Yuan, mabasa dati. Wow. Look. Sipon, singa. Singa, hindi singot. Yung ibang toys mo, ayun po. Ayun, kunin mo rin. Malaki yung dump truck. Hindi yun sira. Tingnan mo, hindi sira yun. Ayos na. Ayos na. Hindi yan sira. Oh. Lagyan mo rin daw ng bato. Ayan, truck pa. Yung isang truck pa. Bato lang, bato. Linis, bato. Lakihan! Laki, eto. Laki. Singa ka nga. Singa. Singa. Ang damit. Damit mo. Wait lang. Singa. Teka. Yeah. Dami sipon. Ayoko. Ay! Ayoko. Papi pa. Ito, patok na lang. Kapatoys. Sili ka ba? Sili ko ba? Ay! Ay! Tikit daw. Excuse, ito po. Ito pa. Sina Ultra Lord mo. Libing ulit natin sila. Wow. Wow. Wala gulong na yan. Kurap. Budol na siya. Budol na siya. Budol na siya. Yung ibang toys mo, ang daming toys mo. Panto tik-tik. Dik-dik. Ito. Oh my gosh! Oh my God! Oh my God! Ito, dig-dig mo yung excavator mo yun, oh. Ayun, kita ko, excavator, laki.